Natizens sinang-ayunan ang naging komento ng aktres na si Rica Paralejo patungkol sa sitwasyon ni Carlos Yulo at ng kanyang ina. Dahil trending nga sa social media ang issue patungkol kay Carlos Yulo at sa kanyang ina. Kaya naman hindi na rin naiwasan ng aktres na si Rica Paralejo na magbigay ng kanyang opinyon patungkol sa ginawang pagpapaliwanag ni Carlos Yulo sa pamamagitan ng isang video kaugnay sa sigalot na nagaganap sa pagitan nila ng kanyang inang ngayon. Ayon kay Rika, pagkamat hindi maganda sa tingin ng iba ang ginawang ito ni Carlos, ay naiintindihan umano niya ang Olympic Gymnast Gold Medalist dahil talaga namang masakit umano ang ginawa ng ina nito. Ani Rika So the sad Carlos Yulo responds to his mother and I know many find it distasteful and yet, naiintindihan ko siya because masakit talaga ang ginawa ng nanay niya. Iba ang power ng magulang sa isang anak, lalo na with their kind of relationship na para siyang mommy jur. Definitely, he could have done better by staying quiet. But the pain must be so deep he needed to practice his agency to not feel crushed. Sumangayon naman dito ang maraming netizens at nagkomento. Magulang din po ako, dapat tayong mga magulang maging halimbawa nila. Kung anong ipinapakita natin, yun ang nasasalamin ng anak. Oo nga, dapat di naging bastos ang mga anak natin pero naisip ba natin kung may pagkukulang ba tayo bilang magulang nila? Good example dito si Sarah Chi. Kahit anong di nila pagkakaintindihan ng mommy niya before, walang man lang tayong narinig anything na sinabi niya against her mom. From start to end, mas pinili niyang hindi magsalita and lagi lang maririnig sa kanya is mahal niya ang pamilya niya at ang mommy niya. Dagdag pa ng isa, walang utang ang anak sa nanay o sino mang magulang. It is their obligation to provide the necessities of building a family. Hindi mo pwedeng isumbat o singilin ang mga anak mo sa pagbuhay mo sa kanila. It is your decision after all, not theirs. Now, This mother crossed the line. We cannot use her motherhood as a reason to excuse her from the wrong things she did. Huwag sana nating kalimutan na may karapatan din ang mga anak. Let us not use the nanay mo pa rin yan card here because what is wrong is wrong. Dagdag pa ng isang netizen. I agree with you, Rika. At the end of the day, your children trust you with all their hearts, especially the mothers. As a mother, you should be the one to be a role model for them. This is hard work, dedication, and sacrifice. He trusted you all his finances. What you should do as a mother was respect that, and that at least have the respect to inform him if you need to use it. It's not yours, it was just entrusted into you. It's Carlos. Even you are his mother, you can't just spend it. hindi nga ikaw ang financier eh. Remember, respect is earned. Dagdag pa ng isang netizen. Ang mabuting ina laging nakasuporta sa adhikain ng anak. May pakinabang ka man o wala. anuman kasalanan ng anak, hindi paghihigantihan ng mabuting ina. Hindi mo itatakwil. Hindi ka susuporta sa katunggali. At hindi mo ihahayag sa social media. Pagsang-ayon pa ng isang netizen. Agree ako sa sinabi ni Rika. Bilang isang magulang na din, sobra ang pagmamahal ko sa aking mga anak. Pero di ko kayang ipahamak ang aking anak dahil ina ako. Gusto ko lang ang masusunod. Mas piliin ko pa din ang magpakumbaba kaysa maging kontrabida sa buhay ng anak ko. Walang perpektong magulang at mga anak. Ano't anuman ang pagdaraanan, hindi mo kailangang ipahiya ang iyong anak. Iba talaga ang magiging impact sa anak Buti na lang talaga sa kabila ng lahat ng pinagdaanan ni Carlos, nagtatagumpay pa din siya. Kasama ang girlfriend niya at ang mga taong buong puso ang suporta sa kanya at napakabait niya pa rin anak. Sa kabila ng lahat, napatawad pa rin niya ang nanay niya. humingi na rin ng tawad ang ina sa nagawa niyang pagkakamaling yun. At nararapat lang, hindi porkit magulang tayo, at magkamali tayo sa ating mga anak, darating ang panahon ang mga anak magkakaroon ng sariling buhay at magkakapamilya. Ang magulang ay nasa likod lamang, dapat nakasuporta, hindi magiging kontrabida o hadlang, lalo sa mapipiling kasama sa buhay ng anak. Madutong rumespeto. Kahit pa magulang tayo, di natin kontrolado ang maging buhay ng ating mga anak. Maging successful man ito sa buhay at hindi